Laganap, lahat po tayo ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo. Lalo na para sa mga karamdaman. Lahat po tayo ay miyembro ng PhilHealth. Laganap dito sa ating bansa. Lahat po tayo ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga Lahat po tayo ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo. Lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa. Wala namang babayaran dahil sa PhilHealth. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin ka nila, aasikasuhin. Minsan okay, minsan hindi. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung mga yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Concern sa pasyente. Oo, sa mga pasyente. Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang paggamutan. Walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin. Sa loob ng 3 taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang 53 bukas center sa 32 lalawigan sa bansa. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Depende din, pero sa ngayon, mabilis. Hindi naman po kami naghintay, hindi kami agad po kaming talagang sinerve na na maayos, talagang inano po sa amin agad na talagang kung ano yung dapat gawin, sinabi po kaagad sa amin. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang 2,100,000 piso mula sa dating 600,000 piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. Nilabas ang tubig. Ginawa po. Chingin, pinasita rin nila. Tinanggal yung mga chain block. Tinanggal yung drive para hindi na mabusan. Nakita po nyo yan? Small water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin. Tignan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon.
ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Wala po tayong away. Ano? Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin ng paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin. Ayun nga, puro relate muna kasi pansamantala lang naman pagkakaano naman to at pansamantala lang kahit konti siguro makakatulong naman to. Tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy. Kasama ko si ang anak na si Mark Lapid, at si Maynard Lapid, yung Congresswoman dito sa 4th District. Yan, lalo na yung halos yung 4th District, lubog eh. Opo, 100%. Hindi kami nagsama-sama kasi automatic kami lahat. Talagang hindi kami naghihiwalayan. Kaya pagdating sa disaster o ano man, kalamidad o sa pangangailangan ng Pampanga, tulong-tulong po kami. Unexpectedly, no, sa sobrang lakas po ng ulan, nag-overtop po ang ating mga ilog, yung tubig ilog pumasok po sa aming bayan, kaya ho kami binaha. But then again, this is a learning experience at siyempre po nakakataba ng puso at gusto nating labanan ng baha dahil nandyan ho si Senator Lapid na handang tumulong sa atin, ang ating Congresswoman Dr. Ana York Bondok, Governor Nanay at Vice Gov Delta. So, nag-arrange po ang Philippine Army ng ambulance service. So, ginawa ko pong ambulansya ang Philippine Army. So, meron po tayo ngayong regular service. They meet at I think 9 o'clock in the morning. Lahat po ng magpapacheck up. And then yung mga animal bite kasi hindi ho pwedeng paliban ng rabies. So, then they go to the army truck, brings them to Santo Tomas, the JBL, and then hinihintay po yung check-up nila. So, hatid sundo, basically. Isa rin po sa tasking po ng sundalo is hindi lang po yung makipaglaban. Also rin yung tumulong po when it comes to disaster response po and humanitarian assistance. Nung maglambat pa yung albog ko, which is balutan naman, maglambat yan. Yan naman makanta kaligwa. So mag-prepare kami for the second wave para makapamieta mo pang South Karen Kabalenta mo. Plus mag-request kami pa kay national government nung makapamielang nung ating pangayik sa ating pangakap or tupad, makapamela ka rin Kabalenta mo kasi ngayon do kailangan din talaga. Uling kesa ko na ngayon, alam makapag-obra, kapanintunan. So, ida po nga niya rin ngayon. So, baka ilang next wave kakayan mo. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, island na eh. Hindi na siya halos makasampa dahil makapal na. Silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, the-dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masansol, Makabebe, kasi ngayon ang mga critical na yan, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Siyempre, kakanong kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kayo tibag. Anti mo po yung baling kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano yun po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe at tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Yun, nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapol lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsa nyo lang ang pera. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo, lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa. Wala namang babayaran dahil sa PhilHealth. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin. Minsan okay, minsan hindi. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung mga yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Concern sa pasyente. Oo, sa mga pasyente. Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang paggamutan. Walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin. Sa loob ng 3 taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang 53 bukas center sa 32 lalawigan sa bansa. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Depende din, pero sa ngayon, mabilis. Hindi naman po kami naghintay, hindi kami agad po kaming talagang sinerve na na maayos, talagang inano po sa amin agad na talagang kung ano yung dapat gawin, sinabi po kaagad sa amin. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang 2,100,000 piso mula sa dating 600,000 piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. Ginawa po. Sige, pinasita rin nila, tinanggal yung mga sentla, tinanggal yung drive, para hindi na mabuksan. Nakita po nyo yan? Small water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin.
tignan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Wala po tayong away. Ano? Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin na paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin. Ayun na, puro relate muna kasi pansamantala lang naman pagkakaano naman to at pansamantala lang kahit konti siguro makakatulong naman to. At tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy kasama ko ang anak na si Mark Lapid at si Reynard Lapid, yung Congresswoman dito sa 4th District. Yan, lalo na yung halos yung 4th District, lubog eh. Opo, 100%. Hindi kami nagsama-sama kasi automatic kami lahat. Talagang hindi kami nag-iiwalayan. Kaya pagdating sa disaster o ano man, kalamidad, sa pangangailangan ng Pampanga, tulong-tulong po kami. Unexpectedly, no, sa sobrang lakas po ng ulan, nag-overtop po ang ating mga ilog, yung tubig ilog pumasok po sa aming bayan, kaya ho kami binaha. But then again, this is a learning experience at siyempre po nakakataba ng puso at gusto nating labanan ng baha dahil nandyan ho si Senator Lapid na handang tumulong sa atin, ang ating Congresswoman Dr. Ana York Bondok, Governor Nanay at Vice Gov Delta. So, nag-arrange po ang Philippine Army ng ambulance service. So, ginawa ko pong ambulansya ang Philippine Army. So, meron po tayo ngayong regular service. They meet at I think 9 o'clock in the morning. Lahat po nang magpapa-check up. And then yung mga animal bite kasi hindi ho pwedeng paliban ng rabies. So, then they go to the army truck, brings them to Santo Tomas, the JBL, and then hinihintay po yung check-up nila. So, hatid sundo, basically. Isa rin po sa tasking po ng sundalo is hindi lang po yung makipaglaban. Also rin yung tumulong po when it comes to disaster response po and humanitarian assistance. Nung maglambat pa yung albog ko, which is balutan naman, maglambat yan. E naman makantakaligwa. So mag-prepare kami for the second wave para makapamiyeta mo pang South ka rin kabalenta mo. Plus mag-request kami pa kay national government nung makapamiya lang nung ating pangayik sa ating pangakap or tupad, makapamiyela ka rin kabalenta mo kasi ngayon do kailangan din talaga uling kesa ko na ngayon alam makapag-obra, lakapanintunan. So ida po nga niya rin ngayon. So baka ilang next wave kakayan mo. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, island na eh. Hindi na siya halos makasampa dahil makapal na. Silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, the-dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Makabebe, kasi ngayon ang mga critical na yun, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Siyempre, kakanong kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kayo Tibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano yun po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po, inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang
hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Yun, nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Kandating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapol lahat dito sa Barangay Kandating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsan nyo lang ang pera. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Nung pag-apak niya, or nung nangangandidato pa lang siya, we all know na ang dami niyang naging project. First of all, sinabi niya nga na ibababa niya into 20 pesos yung bigas, which is hindi nangyari. And sadly, kawawa ang mga farmers because sila ang naghihirap, pero sila ang nalulung. So, sa nangyari, hindi mahirap ng paniwalahan na magagawa niya pa yun. Lalo na ngayon, nagkaroon ng kalamidad, yung mga takbo ng mindset niya, napakalayo. Kumbaga, na yung sasabihin niya na yung baha gagamitin tag-ulan, sa tag-init. Which is napaka-imposible ng mga nagiging plano niya. And hindi siya nagiging konektado sa kung anong dapat na. Bumaba naman yung bigas. Kaya lang, hindi naman ganun na para sabihin mong ano ba ang tawag dito? Napatunayan niya. Ganun pa rin, marami pa rin naghihirap sa mamamayang Pilipino, di ba? Lalo na ngayon, mas grabe yung krisis. Mababa nga ng konti ng 20 yung bigas, pero yung mga bilihin naman katulad ng ulam, grabe. Sobrang taas. Sample, yung manok, 280 per kilo. Yung baboy, 400 plus. Oh. Ano na lang ulam namin? Itlog. Pati itlog, mahal na rin. Oh. Pero ganun pa rin. Parang feeling ko krisis pa rin. Wala pa rin pagpapatunay tungkol sa bigas. Ganun. Yun lang. Matagal na problema na yan ng DepEd noon pa. Taon-taon na lang kapag nagbubukas ang school year, sinasabi ng gobyerno, kulang ang mga classroom, kulang ang mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Pero ang nakakalungkot, sa napakataas at sa dami ng budget ng DepEd sa lahat ng ahensya ng gobyerno, still, hindi pa rin matugunan yung mga kakulangan sa classroom. Kailangan itong pagtuunan ng pansin. Ngayon, ang tanong mo kanina, paano ito makakatulong o makakatugon sa mga pangangailangan ng mga estudyante at mga guro? Malaki ang may tutulong nito kung talagang bibigyang pansin ng gobyerno yung kakulangan ng mga classroom at kakulangan ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ayusin ang sistema para tumaas ang antas ng ating edukasyon. In fairness naman sa BBM administration, ginagawa niya lahat ng makakaya niya upang matugunan ang problema ng edukasyon. Yes, nararamdaman namin ito. Siguro yung overload tsaka overtime, dapat bigyan ng mas maraming insentibo o benepisyo ang mga teachers para mas lalo nilang magampanan yung kanilang mga tungkulin at responsibilidad pagdating sa pagtuturo sa mga bata sa mga iba't ibang pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Given nga po daw na libre na daw po yung mga pag-aabutan natin gaya ng JDL, kamusta naman po yung serbisyo nila?
Minsan okay, minsan hindi. Minsan meron talagang mga pasaway na pasyente, may pasaway din naman na nagbabantay. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung siyempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Oo, mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Din yun na mapapahiram ng pera yung mga small business para hindi na sila mangutang sa mga 5-6 para yung mga tao, yung mga small business kumita sila. Sana po maging totoo yun. Isa na ako doon, siyempre. So wala na daw pong babayaran na hospital bill sa mga DOH hospital gaya po ng JBL. Ano po yung opinion niyo po about that? Salamat kung ganon kasi nakakatulong sila sa taong mahihirap na walang anong pambayad, ganon. Lalo na. Yun po, sinabi niya nga po na libre na daw po magpagamot sa mga kahit anong serbisyo po ng JBL, no? Maganda naman po ba? Dahil po may kaanak po kayo nandito sa JBL ngayon, maganda naman po ba yung kalidad ng serbisyo po nila? Ay, opo. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin, gano'n. Mas nakakatulong din po yun sa mga students para po hindi lang po, parang hindi po nanineglect yung mental health po nila kasi mental health matters po talaga. So yun po, makakatulong po sa amin. Dahil sa henerasyon natin ngayon, we know na marami ng mental health problems yung pinagdadaanan ng mga kabataan. No? Isa na doon yung depression, anxiety, lalo na kapag nag-aaral ka. Pabor ka ba na bigyan niyang importansya ito or naniniwala ka pa ba na bibigyan niyang importansya ito lalo na sa mga kabataan? Pabor po ako na bigyan po niya ng importansya pero hindi ko lang po alam if tototohanin niya. Since ganito po yung nangyayari sa bansa natin ngayon. And marami po pong issues sa yun po, sa bayan po natin na hindi niya natutupad and yung mga pangako po niya na wala pa rin pong nangyayari. What I saw po sa social media ngayon, halos yung mga kabataan po yung parang tumutulong sa pag-campaign po na bumoto ng tama, like vote wisely po, ganun. And nakita ko rin po yung mga binoto nila is hindi po based sa pangalan or apelido or sa dynasty po, kundi sa plataforma po ng kandidato po. Yan sa atin ang dami kasi perang bilyon-bilyon ng pera na nagprograma sila doon sa palagi niyang sinasabi ng unang SONA na maraming flood control na magagawa. Bakit kung kailan maraming nilabas na pondo at pinagagawang flood control, lalong bumaha? So, kung yung sinasabi niya may nagkukutsaba, mayroong nadidinig niyang, alam niyang may SOP, alam niyang may for the boys, alam niyang kutsabaan yung mga kontraktor at yung mga kinaukulan, kung nasabi niya yun, alam niyang meron. Ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo. Lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa. Wala namang babayaran dahil sa PhilHealth. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng
maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin ka nila, aasikasuhin. Minsan okay, minsan hindi. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung mga ano, yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Concern sa pasyente. Oo, sa mga pasyente. Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang paggamutan. Walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin. Sa loob ng 3 taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang 53 bukas center sa 32 lalawigan sa bansa. Oo, mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Depende din, pero sa ngayon, mabilis. Hindi naman po kami naghintay, hindi kami agad po kaming talagang sinerve na na maayos, talagang inano po sa amin agad na talagang kung ano yung dapat gawin, sinabi po kaagad sa amin. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang 2,100,000 piso mula sa dating 600,000 piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. Ginawa po, check-in, pinasiti rin nila, tinanggal yung mga chain block, tinanggal yung drive, para hindi na mabuksan. Nakita po nyo yan? Small water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin. Tignan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Wala po tayong away. Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin na paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin. Ayun na, puro relief muna kasi pansamantala lang naman pagkakaano naman to at pansamantala lang kahit konti siguro makakatulong naman to. Tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy kasama ko si aking anak na si
Mark Lapid, at saka si Maynard Lapid, yung Congresswoman dito sa 4th District. Yan, lalo na yun. Halos yung 4th District, lubog eh. Opo, 100%. Hindi kami nagsama-sama kasi automatic kami lahat. Hindi kami nag-iiwalay yan. Kaya pagdating sa disaster o ano man, kalamidad o sa pangangailangan ng Pampanga, tulong-tulong po kami. Unexpectedly, no, sa sobrang lakas po ng ulan, nag-overtop po ang ating mga ilog, yung tubig ilog pumasok po sa aming bayan, kaya ho kami binaha. But then again, this is a learning experience at siyempre po nakakataba ng puso at gusto nating labanan ng baha dahil nandyan ho si Senator Lapid na handang tumulong sa atin, ang ating Congresswoman Dr. Ana York Bondok, Governor Nanay at Vice Gov Delta. So, nag-arrange po ang Philippine Army ng ambulance service. So, ginawa ko pong ambulansya ang Philippine Army. So, meron po tayo ngayong regular service. They meet at I think 9 o'clock in the morning. Lahat po ng magpapacheck up. And then yung mga animal bite kasi hindi ho pwedeng paliban ng rabies. So, then they go to the army truck, brings them to Santo Tomas, the JBL, and then hinihintay po yung check-up nila. So, hatid sundo, basically. Isa rin po sa tasking po ng sundalo is hindi lang po yung makipaglaban. Also rin yung tumulong po when it comes to disaster response po and humanitarian assistance. Nung maglambat pa yung albog, which is baluta naman, maglambat yan. E naman makantakaligwa. So mag-prepare kami for the second wave para makapamieta mo pang South ka rin kabalenta mo. Plus mag-request kami pa kay national government nung makapamiyela lang nung ating pangayik sa ating pangakap or tupad, makapamiyela ka rin kabalenta mo kasi ngayon do kailangan din talaga. Uling kesa ko na ngayon, alam makapag-obra, kapanintunan. So, ida po nga niya rin ngayon. So, baka ilang next wave kakayan mo. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, island na eh. Hindi na siya halos makasampa dahil makapal na. Silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, the-dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Makabebe, kasi ngayon ang mga critical na yan, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Siyempre, kakanong kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kayo Tibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano yun po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po, inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe, tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Yun, nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapol lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsan nyo lang ang pera. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Nangyari dyan sa atin eh. Ang dami kasi perang, bilyon-bilyon ng pera na nagprograma sila doon sa palagi niyang sinasabi ng unang SONA na maraming flood control na magagawa. Bakit? Kung kailan maraming nilabas na pondo at pinagagawang flood control, lalong bumaha. So, kung yung sinasabi niya may nagkukutsaba, mayroong nadidinig niyang, alam niyang may SOP, alam niyang may for the boys, alam niyang kutsabaan yung mga kontraktor at yung mga kinaukulan, kung nasabi niya yun, alam niyang meron. Ano ngayon malalaming conspiracy kayong pisasabyan na corruption at kitang accountability karaya ng flood control project kami buklat, magbusisi, i-audit da, imbestigan da. Na ano mo yung punto de vista mo? Makiramdam yung presidente, mapalyari, managalog ka, baka nitang nipaltuto na may mananagot talaga dito sa kanyang gusto. Ano kung ikaw ay tatanungin? Tulad ng nadinig ko sa kanya, kung gusto niya talagang may mananagot, sigurado namang may conspiracy dyan na unang-una, siyempre, paano niya nakuha yung project? Ano bang yung expertise niya? Pangalawa, kung ganyan kalaking project, paimbisigan niya, ganyan ba talaga dapat aabot ang ganyang klaseng project? Magpaano siya sa mga talagang mayroong expertise. Tapos, paimbisigan niya talaga sa mga technical know-how person. Sa COA, sa kumpleto yan eh. Kung talagang gusto niya talagang makita, pwede naman eh. Siyang presidente eh. Pero tayo mga ordinaryong tao lang, wala, manonood lang tayo, wala tayong kakayahan. Baka, sabi nga ng kasabihan, ang bumangga, giba, siyang may kakayaan. Kung gusto niya talagang maimbisiga, para sa akin, madali, kasi siyang presidente. So hindi akma yung kasabihan naman na parang naghahanap ng karayom sa dayami. Hindi kasi maliwanag nangyari diyan sa atin eh. Ang dami kasi perang bilyon-bilyon ng pera na nagprograma sila doon sa palagi niyang sinasabi ng unang SONA na maraming flood control na magagawa. Bakit? Kung kailan maraming nilabas na pondo at pinagagawang flood control, lalong bumaha. So, kung yung sinasabi niya may nagkukutsaba, mayroong nadidinig niyang, alam niyang may SOP, alam niyang may for the boys, alam niyang kutsabaan yung mga kontraktor at yung mga kinaukulan, kung nasabi niya yun, alam niyang meron. So tayo naman kasi, ako, tulad ko, hindi naman ako, kahit na kontraktor ako, hindi ako nakikisali dyan, wala akong alam. Pero siya ang may alam kasi siyang presidente ng Pilipinas. Kaya yung sinabi niyang yun, tingnan mo lahat ng tao, nag-grandstanding. Standing ovation, palakpakan yung mga tao. Hindi ko alam, baka yung pati may kasalado, pumapalakpak. Pag-apak niya, or nung nangangandidato pa lang siya, we all know na ang dami niyang naging project. First of all, sinabi niya nga na ibababa niya into 20 pesos yung bigas, which is hindi nangyari. And sadly, kawawa ang mga farmers because sila ang naghihirap, pero sila ang nalulugi. So, sa nangyari, hindi mahirap ng paniwalahan
na magagawa niya pa yun. Lalo na ngayon, nagkaroon ng kalamidad, yung mga takbo ng mindset niya, napakalayo. Baga, na yung sasabihin niya na yung baha gagamitin tag-ulan, sa tag-init. Which is napaka-imposible ng mga nagiging plano niya. And hindi siya nagiging konektado sa kung anong dapat na. Bumaba naman yung bigas. Kaya lang, hindi naman ganun na para sabihin mong ano ba yung tawag dito? Napatunayan niya. Ganun pa rin, marami pa rin naghihirap sa mamamayang Pilipino. Diba? Lalo na ngayon, mas grabe yung krisis. Mababa nga ng konti ng 20 yung bigas, pero yung mga bilihin naman katulad ng ulam, grabe. Sobrang taas. Sample, yung manok, 280 per kilo. Yung baboy, 400 plus. Oh. Ano na lang ulam namin? Itlog. Pati itlog, mahal na rin. Oh. Pero ganun pa rin. Parang feeling ko, krisis pa rin. Wala pa rin pagpapatunay tungkol sa bigas. Ganun. Yun lang. din yun na mapapahiram ng pera yung mga small business para hindi na sila mangutang sa mga 5-6 para yung mga tao, yung mga small business kumita sila. Sana po maging totoo yun. Isa na ako doon, siyempre. Wala na daw pong babayaran na hospital bill sa mga DOH hospital gaya po ng JBL. Ano po yung opinion niyo po about that? Salamat kung ganun kasi nakakatulong sila sa taong mahirap na walang anong pambayad, ganun. Lalo na. Yun po, sinabi niya nga po na libre na daw pong magpagamot sa mga kahit anong serbisyo po ng JBL, no? Maganda naman po ba, dahil po may kaanak po kayo nandito sa JBL ngayon, maganda naman po ba yung kalidad ng serbisyo po nila? Ay, opo. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin, gano'n. Mas nakakatulong din po yun sa mga students para po hindi lang po, parang hindi po nane-neglect yung mental health po nila kasi mental health matters po talaga. So yun po, makakatulong po sa amin. Dahil sa henerasyon natin ngayon, we know na marami ng mental health problems yung pinagdadaanan ng mga kabataan. No? Isa na doon yung depression, anxiety, lalo na kapag nag-aaral ka. Pabor ka ba na bigyan niyang importansya ito or naniniwala ka pa ba na bibigyan niyang importansya ito lalo na sa mga kabataan? Pabor po ako na bigyan po niya ng importansya pero hindi ko lang po alam if tototohanin niya. Since ganito po yung nangyayari sa bansa natin ngayon. And marami po pong issues sa yun po, sa bayan po natin na hindi niya natutupad and yung mga pangako po niya na wala pa rin pong nangyayari. What I saw po sa social media ngayon, halos yung mga kabataan po yung parang tumutulong sa pag-campaign po na bumoto ng tama, like vote wisely po, ganun. And nakita ko rin po yung mga binoto nila is hindi po based sa pangalan or apelido or sa dynasty po, kundi sa plataforma po ng kandidato po. Ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo, lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa.
Oo, wala namang babayaran dahil sa PhilHealth. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin ka nila, aasikasuhin. Minsan okay, minsan hindi. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung mga yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Concern sa pasyente. Oo, sa mga pasyente. Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang paggamutan. Walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin. Sa loob ng 3 taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang 53 bukas center sa 32 lalawigan sa bansa. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Depende din, pero sa ngayon, mabilis. Hindi naman po kami naghintay, hindi kami agad po kaming talagang sinerve na na maayos, talagang pinano po sa amin agad na talagang kung ano yung dapat gawin, sinabi po kaagad sa amin. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang 2,100,000 piso mula sa dating 600,000 piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. Ginawa po, pinasiti nila, tinanggal yung mga chain block, tinanggal yung drive, para hindi na mabusan. Nakita po nyo yan? It's all water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin. Tignan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Wala po tayong away. Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin na paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin. Ayun na, puro relate muna kasi pansamantala lang naman pagkakaano naman to at pansamantala lang kahit konti siguro makakatulong naman to. Tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy. Kasama ko ang anak na si
Mark Lapid, at si Reynard Lapid, yung congresswoman dito sa 4th District. Yan, lalo na yun. Halos yung 4th District, lubog eh. Opo, 100%. Hindi kami nagsama-sama kasi automatic kami lahat. Talagang hindi kami nag-iiwalayan. Kaya pagdating sa disaster o ano man, kalamidad, sa pangangailangan ng Pampanga, tulong-tulong po kami. Unexpectedly, no, sa sobrang lakas po ng ulan, nag-overtop po ang ating mga ilog, yung tubig ilog pumasok po sa aming bayan, kaya ho kami binaha. But then again, this is a learning experience at siyempre po nakakataba ng puso at gusto nating labanan ng baha dahil nandyan ho si Senator Lapid na handang tumulong sa atin, ang ating Congresswoman Dr. Ana York Bondok, Governor Nanay at Vice Gov Delta. So, nag-arrange po ang Philippine Army ng ambulance service. So, ginawa ko pong ambulansya ang Philippine Army. So, meron po tayo ngayong regular service. They meet at I think 9 o'clock in the morning. Lahat po nang magpapa-check up. And then yung mga animal bite kasi hindi ho pwedeng paliban ng rabies. So, then they go to the army truck, brings them to Santo Tomas, the JBL, and then hinihintay po yung check-up nila. So, hatid sundo, basically. Isa rin po sa tasking po ng sundalo is hindi lang po yung makipaglaban. Also rin yung tumulong po when it comes to disaster response po and humanitarian assistance. Nung maglambat pa yung albog, which is balutan naman, maglambat yan. E naman makantakaligwa. So mag-prepare kami for the second wave para makapamiyeta mo pang South ka rin kabalenta mo. Plus mag-request kami pa kay national government nung makapamiyela lang nung ating pangayik sa ating pangakap or tupad, makapamiyela ka rin kabalenta mo kasi ngayon do kailangan din talaga. Uling kesa ko na ngayon, alam makapag-obra, kapanintunan. So ida po nga niya rin ngayon. So baka ilang next wave kakayan mo. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, island na eh. Hindi na siya halos makasampa dahil makapal na. Silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, the-dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Makabebe, kasi ngayon ang mga critical na yun, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Siyempre, kakaano kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kay Tibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano yun po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po, inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe, tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Yun, nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapul lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsan nyo lang ang pera. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Ay miyembro ng PhilHealth.
Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo, lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa. Wala namang babayaran dahil sa PhilHealth. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin. Minsan okay, minsan hindi. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung mga yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Concern sa pasyente. Oo, sa mga pasyente. Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang paggamutan. Walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin. Sa loob ng 3 taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang 53 bukas center sa 32 lalawigan sa bansa. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Depende din, pero sa ngayon, mabilis. Hindi naman po kami naghintay, hindi kami agad po kaming talagang sinerve na na maayos, talagang pinano po sa amin agad na talagang ano yung dapat gawin, sinabi po kaagad sa amin. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang 2,100,000 piso mula sa dating 600,000 piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. Ginawa po. Yung nasitirin nila, tinanggal yung mga chain block, tinanggal yung drive, para hindi na mabusan. Nakita po nyo yan? Small water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin. Tignan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Wala po tayong away. Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin na paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin.
Ayun na, puro relief muna kasi pansamantala lang naman pagkakaano naman to at pansamantala lang kahit konti siguro makakatulong naman to. Tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy. Kasama ko si ang anak na si Mark Lapid at si Reynard Lapid, yung Congresswoman dito sa 4th District. Yan, lalo na yun. Halos yung 4th District, lubog eh. Opo, 100%. Hindi kami nagsama-sama kasi automatic kami lahat. Talagang hindi kami nag-iiwalay yan. Kaya pagdating sa disaster o ano man, kalamidad, sa pangangailangan ng Pampanga, tulong-tulong po kami. Unexpectedly, no, sa sobrang lakas po ng ulan, nag-overtop po ang ating mga ilog, yung tubig ilog pumasok po sa aming bayan, kaya ho kami binaha. But then again, this is a learning experience at siyempre po nakakataba ng puso at gusto nating labanan ng baha dahil nandyan ho si Senator Lapid na handang tumulong sa atin, ang ating Congresswoman Dr. Ana York Bondok, Governor Nanay at Vice Gov Delta. So, nag-arrange po ang Philippine Army ng ambulance service. So, ginawa ko pong ambulansya ang Philippine Army. So, meron po tayo ngayong regular service. They meet at I think 9 o'clock in the morning. Lahat po ng magpapacheck up. And then yung mga animal bite kasi hindi ho pwedeng paliban ng rabies. So, then they go to the army truck, brings them to Santo Tomas, the JBL, and then hinihintay po yung check-up nila. So, hatid sundo, basically. Isa rin po sa tasking po ng sundalo is hindi lang po yung makipaglaban. Also rin yung tumulong po when it comes to disaster response po and humanitarian assistance. Nung maglambat pa yung albog ko, which is balutan naman, maglambat yan. Yan naman makantakaligwa. So mag-prepare kami for the second wave para makapamieta mo pang South Karen Kabalenta mo. Plus mag-request kami pa kay national government nung makapamie lang nung ating pangayik sa ating pangakap or tupad makapamela ka rin Kabalenta mo kasi ngayon do kailangan din talaga uling kesa ko na ngayon alam makapag-obra, kapanintunan. So ida po nga niya rin ngayon. So baka ilang next wave kakayan mo. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, island na eh. Hindi na siya halos makasampa dahil makapal na. Silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, the-dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Makabebe, kasi ngayon ang mga critical na yun, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Siyempre, kakaano kayo mo rin po sa luling malapit kayo mo rin po kayo Tibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano yun po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po, inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe, tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Nakita ko dahil nga yung sapul ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapul lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsan nyo lang ang pera. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon.
pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Lang ang sakop natin eh. Monasteryo, asa yung SM talaga? Hanggang dito lang, di ba? Oo. Hanggang dito lang. Pulong-pulo. So, ito lang talaga yung cover ng Angeles. Yan, hanggang dito lang, di ba? Yan yung river channel lang na Tapang Balen. Na- Pulong-pulo. From here, hanggang dito lang talaga. Ito yung cover lang ng Angeles. The rest kasi, the rest sa ano na yan, sa San Fernando na. From here, may SM Metalabastagan tayo, no? Fernando na yun. Pulumbulo, yan. San Fernando na yan. Papunta doon. Dito yung Toyota. No? And of course, yung Magliman, kung titignan natin, dito mag-start. Sa may ano na rin siya. Halos San Fernando na rin. Boundary. Ito yung kulay yellow na yan. Lalabas siya ng Magliman. So yung meaning, sa Kabalansyan na maraming basura. so ang Magliman talaga, halos dito mag-start. San Fernando buo ang Magliman. Yung trick na yon. Yung sa San Fernando, sa may Toyota, mayroon kaming portion dito sa may old Sapang Balen namin. Pero the rest, San Fernando rin yung may cover na rin. Ito siya. Ito yung Toyota. Ito yung Magliman. So kung titignan mo, ito lang talaga yung sa amin. No? Sa usapin ng monitoring nyo, yung basura, hindi ganun ka Based dun sa ano, nandito yung aking section chief ng maintenance. Every time na bumabagyo or umuulan, pinapa-monitor talaga namin yung creek namin, no? Kung may mga dalang basura talaga para ma-address naman at mabawasan yung pagbaba, no? Kung meron man. So far kasi wala pa naman silang masyadong minimal, no? Napaka-minimal. Although yun nga. Trabaho rin yung LGU. Oo. So yung LGU pala dito, yun nga, sabi ng maintenance engineer ko, kinukuha din naman yung basura, no? Hindi na hinahayang bumagsak dun sa San Fernando. No? So paniwala ho ninyo, hindi ho lahat sa inyo yung basurang yun? Hindi naman po lahat kasi mas mahaba naman yung cover ng San Fernando dito sa Angeles. Kasi kung titignan mo, nasa 10% lang, no? Napakaliit nung river namin na galing sa Angeles, no? Napapunta sa San Fernando. Ito lang talaga yung cover namin. Yan, klaro. No? Dito ho sa mga Maralitan, Tagalunsod, mga kaibigan, dito ho sa Angeles City, sa Abacan Access Road, meron na ho silang letter. Ito ho, mga kaibigan, lahat ho ay tumanggap. 10 araw ho raw na mag-self-demolish. At ating, pakilala ka muna. May tindahan si ate. Opo, may puting tindahan po ako para lang sa aming mag-asawa. Kasi asawa ko po senior citizen. Ayan po siya, may sakit po siya. Kasi madidemolish po kami ng 10 days lang po, pinapaalis na po kami dito. Maawa naman po kayo sa amin. Bigyan niyo po kami kahit relocation na maliit lang pong lupa na mapatayuan po namin kahit kubo-kubo lang. So kayo ho, hindi naman ho tutol na mag-self-demolish? Hindi naman ho kayo tutol? Hindi naman kami tutol, sir, kasi di ba hindi man amin to, nakikigamit lang din kami. Pero yung gusto lang namin po, tulungan din po kami kahit konti, di ba? Yun lang po ang amin gusto. Wala na ho bang uurong sa bahay nyo? Sakto Wala na po, tingnan niyo po yung bahay namin. 2 tipa lang po yan. Ganun lang po. Oh, ito na. Padim na po to. Ibang bahay na rin po yung nandun sa likod. Pinagtyagaan po namin yan kasi wala po kaming pang-upa. Mahirap po mangupahan. Wala po trabaho yung asawa ko. Ayan po asawa ko. Senior citizen na po siya. May sakit pa. Salamat po sa pagbahagi ng kwento at isa ho yan sa tututukan ng CLTV 36 News. Kasabay nga ho nitong pagbuo ng task force para malinis at ma-regulate ho yung basura. Maging buhay ho yung ilog. Isa ho sa pinakikitungan ng lokal na pamahalaan yung ayan, mga informal settlers na nasa gilid ho, mga kaibigan, ng mismong Abacan River. At ang kanila hong apila for humanitarian consideration, mabigyan kayo ng relokasyon. Yun po, yun lang po namin po. Relocation lang po. Kasi mahirap po ano tawag dito, upa ng bahay. Mabuti ko meron 500 lang. Yun, pwede pa namin hanapin yun. Pero yung mga libo na, hindi namin kaya. Wala po kayong mga trabaho. Sawa ko po, walang trabaho yan.
Actually, last year, yung other side nitong nasira, yung other side, yun, nasira din yun sa volume ng water last year. At nasira, so mabuti na lang din, kahit paano, hindi masyadong na-wash yung area, although may isang bahay. At ginawa naman nila yun. Actually, ngayon, ginagawa nila. Ito lang part na to, na other side naman, itong nasira. Medyo may portion lang talaga na naiwan, na maliit. So siguro kaya doon yung, at tapos ang bilis ang laki ng volume ng water, kaya ito naman other side yung nasira. Sa mga meeting with the province, Provincial Development Council, pero na-i-open yan, merong certain topic before na sabi ko nga, sana lang ang DPWH may coordination talaga sa LGU pag merong ginagawang project. Siyempre, as the local chief executive, di ba, sa bayan namin, mas maganda na alam namin kung ano yung mga nagagawa, aware kami. Pero at least, alam namin, di ba, kung ano yung maitutulong or kung ano yung pwede naming maiambag sa mga projects. At syempre, kami ang nandito, mas alam namin yung nangyayari. Sa zona po ng ating Pangulo, marinig po natin ang mga konkretong plano para po sa flood control projects in collaboration with the provincial government of Pampanga at lahat po ng ating munisipyo hanggang po sa barangay level. Sana maramdaman natin lahat ng mga proyektong ito at yan po ang ating inaasahan. Pero sana totoo din yun na mapapahiram ng pera yung mga small business para hindi na sila mangutang sa mga 5-6 para yung mga tao, yung mga small business kumita sila. Sana po maging totoo yun. Isa na ako doon, siyempre. So wala na daw pong babayaran na hospital bill sa mga DOH hospital gaya po ng JBL. Ano po yung opinion niyo po about that? Salamat kung ganon kasi nakakatulong sila sa taong mahihirap na walang anong pambayad, ganon. Lalo na. Yun po, sinabi niya nga po na libre na daw po magpagamot sa mga kahit anong serbisyo po ng JBL, no? Maganda naman po ba, dahil po may kaanak po kayo nandito sa JBL ngayon, maganda naman po ba yung kalidad ng serbisyo po nila? Ay, opo. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin, gano'n. Mas nakakatulong din po yun sa mga students para po hindi lang po, parang hindi po na-neglect yung mental health po nila kasi mental health matters po talaga. So yun po, makakatulong po sa amin. Dahil sa henerasyon natin ngayon, we know na marami ng mental health problems yung pinagdadaanan ng mga kabataan. No? Isa na doon yung depression, anxiety, lalo na kapag nag-aaral ka. Pabor ka ba na bigyan niyang importansya ito or naniniwala ka pa ba na bibigyan niyang importansya ito lalo na sa mga kabataan? Pabor po ako na bigyan po niya ng importansya pero hindi ko lang po alam if tototohanin niya. Since ganito po yung nangyayari sa bansa natin ngayon. And marami po pong issues sa yun po, sa bayan po natin na hindi niya natutupad and yung mga pangako po niya na wala pa rin pong nangyayari. What I saw po sa social media ngayon, halos yung mga kabataan po yung parang tumutulong sa pag-campaign po na bumoto ng tama, like vote wisely po, ganun. And nakita ko rin po yung mga binoto nila is hindi po based sa pangalan or apelido or sa dynasty po, kundi sa plataforma po ng kandidato po. Yung kakulangan ng classroom, matagal na problema na yan ng DepEd noon pa. Taon-taon na lang kapag nagbubukas ang school year, sinasabi ng gobyerno, kulang ang mga classroom, kulang ang mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Pero ang nakakalungkot, sa napakataas at sa dami ng budget ng DepEd sa lahat ng ahensya ng gobyerno, still, hindi pa rin matugunan yung mga kakulangan sa classroom. Kailangan itong pagtuunan ng pansin. Ngayon, ang tanong mo kanina, paano ito makakatulong
o makakatugon sa mga pangangailangan ng mga estudyante at mga guro, malaki ang may tutulong nito kung talagang bibigyang pansin ng gobyerno yung kakulangan ng mga classroom at kakulangan ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ayusin ang sistema para tumaas ang antas ng ating edukasyon. In fairness naman sa BBM administration, ginagawa niya lahat ng makakaya niya upang matugunan ang problema ng edukasyon. Yes, nararamdaman namin ito. Siguro yung overload tsaka overtime, dapat bigyan ng mas maraming insentibo o benepisyo ang mga teachers para mas lalo nilang magampanan yung kanilang mga tungkulin at responsibilidad pagdating sa pagtuturo sa mga bata sa mga iba't ibang pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Given nga po daw na libre na daw po yung mga pag-aabutan natin gaya ng JTL, kamusta naman po yung serbisyo nila? Minsan okay, minsan hindi. Minsan meron talagang mga pasaway na pasyente, may pasaway din naman na nagbabantay. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Simula nung pag-apak niya, or nung nangangandidato pa lang siya, we all know na ang dami niyang naging project. First of all, sinabi niya nga na ibababa niya into 20 pesos yung bigas, which is hindi nangyari. And sadly, kawawa ang mga farmers because sila ang naghihirap, pero sila ang nalulung. So, sa nangyari, hindi mahirap ng paniwalahan na magagawa niya pa yun. Lalo na ngayon, nagkaroon ng kalamidad, yung mga takbo ng mindset niya, napakalayo. Kumbaga, na yung sasabihin niya na yung baha gagamitin tag-ulan, sa tag-init. Which is napaka-imposible ng mga nagiging plano niya. And hindi siya nagiging konektado sa kung anong dapat na. Bumaba naman yung bigas. Kaya lang, hindi naman ganun na para sabihin mong ano ba ang tawag dito? Napatunayan niya. Ganun pa rin, marami pa rin naghihirap sa mamamayang Pilipino. Diba? Lalo na ngayon, mas grabe yung krisis. Mababa nga ng konti ng 20 yung bigas, pero yung mga bilihin naman katulad ng ulam, grabe. Sobrang taas. Sample, yung manok, 280 per kilo. Yung baboy, 400 plus. Oh. Ano na lang ulam namin? Itlog. Pati itlog, mahal na rin. Oh. Pero ganun pa rin. Parang feeling ko, krisis pa rin. Wala pa rin pagpapatunay tungkol sa bigas. Ganun. Yun lang. Ito lang ang sakop natin eh. Monasteryo. Asa yung SM talaga? Hanggang dito lang, di ba? Oo. Hanggang dito lang. Pulong-pulo. So, ito lang talaga yung cover ng Angeles. Yan, hanggang dito lang, di ba? Yan yung river channel lang na Tapang Balen. Pulong-pulo. From here, hanggang dito lang talaga. Ito yung cover lang ng Angeles. The rest kasi, the rest sa ano na yan, sa San Fernando na. From here, may SM Metalabastagan tayo, no? San Fernando na yan. Pulumbulo, yan. San Fernando na yan. Papunta doon. Dito yung Toyota. No? And of course, yung Magliman, kung titignan natin, dito mag-start. Sa may ano na rin siya. Halos San Fernando na rin. Boundary. Ito yung kulay yellow na yan. Lalabas siya ng Magliman. So meaning sa Kabalansyan na maraming basura. So ang Magliman talaga halos dito mag-start San Fernando buo ang Magliman. Yung trick na yon. Yung sa San Fernando sa may Toyota, mayroon kaming portion dito sa may old Sapang Balen namin. Pero the rest San Fernando rin yung may cover na rin. Ito siya. Ito yung Toyota. Ito yung Magliman. So kung titignan mo, ito lang talaga yung sa amin. No? Sa usapin ng monitoring nyo, yung basura, hindi ganun ka... based dun sa nandito yung aking section chief ng maintenance. Every time na bumabagyo or umuulan, pinapa-monitor talaga namin yung creek namin, no?
kung may mga dalang basura talaga para ma-address naman at mabawasan yung pagbaba, no? Kung meron man. So far kasi wala pa naman silang masyadong minimal, no? Napaka-minimal. Although yun nga. Trabaho rin yung LGU. Oo. So yung LGU pala dito, yun nga, sabi ng maintenance engineer ko, kinukuha din naman yung basura, no? Hindi na hinahayaang bumagsak dun sa San Fernando. No? So paniwala ho ninyo, hindi ho lahat sa inyo yung basurang yun? Hindi naman po lahat kasi mas mahaba naman yung cover ng San Fernando dito sa Angeles. Kasi kung titignan mo, nasa 10% lang, no? Napakaliit nung river namin na galing sa Angeles, no? Napapunta sa San Fernando. Ito lang talaga yung cover namin. Yan, klaro. No? Dito ho sa mga Maralitan, Tagalunsod, mga kaibigan, dito sa Angeles City, sa Abacan Access Road, meron na ho silang letter. Ito ho, mga kaibigan, lahat ho tumanggap. 10 araw ho raw na mag-self-demolish. At ating, pakilala ka muna. May tindahan si ate. Opo, may puting tindahan po ako para lang sa aming mag-asawa. Kasi asawa ko po senior citizen. Kaya po siya, may sakit po siya. Kasi madidemolish po kami ng 10 days lang po, pinapaalis na po kami dito. Maawa naman po kayo sa amin. Bigyan niyo po kami kahit relocation na maliit lang pong lupa na mapatayuan po namin kahit kubo-kubo lang. So kayo ho, hindi naman ho tutol na mag-self-demolish? Hindi naman ho kayo tutol? Hindi naman kami tutol, sir, kasi di ba hindi man amin to, nakikigamit lang din kami. Pero yung gusto lang namin po, tulungan din po kami kahit konti, di ba? Yun lang po ang amin gusto. Wala na ho bang uurong sa bahay niyo? Sakto Wala na na po, tingnan niyo po yung bahay namin. 2 dipa lang po yan. Ganun lang po. Oh, ito na. Pader na po to. Ibang bahay na rin po yung nandun sa likod. Pinagtyagaan po namin yan kasi wala po kaming pang-upa. Mahirap po mangupahan. Wala po trabaho yung asawa ko. Ayan po asawa ko. Senior citizen na po siya. May sakit pa. Salamat po sa pagbahagi ng kwento at isa ho yan sa tututukan ng CLTV 36 News. Kasabay nga ho nitong pagbuo ng task force para malinis at ma-regulate ho yung basura, maging buhay ho yung ilog. Isa ho sa pinakikitungan ng lokal na pamahalaan yung mga informal settlers na nasa gilid ho, mga kaibigan, ng mismong Abacan River. At ang kanila hong apila for humanitarian consideration, mabigyan kayo ng relokasyon. Yun po, yun lang po amin po. Relocation lang po. Kasi mahirap po anong tawag ito, upa ng bahay. Mabuti kung meron 500 lang. Yun, pwede pa namin hanapin yun. Pero yung mga libo na, hindi namin kaya. Wala po kayong mga trabaho. Sawa ko po, walang trabaho yan. May sakit. Actually, last year, yung other side nitong nasira, yung other side, yun, nasira din yun sa volume ng water last year. At nasira, so mabuti na lang din kahit paano, hindi masyadong na-wash yung area, although may isang bahay. At ginawa naman nila yun. Actually ngayon, ginagawa nila. Ito lang part na to, na other side naman, itong nasira. Medyo may portion lang talaga na naiwan, na maliit. So siguro kaya doon yung, at tapos ang bilis ang laki ng volume ng water, kaya ito naman other side yung nasira. Sa mga meeting with the Provincial Development Council, pero na-i-open yan, merong certain topic before na sabi ko nga, sana lang ang DPWH may coordination talaga sa LGU pag merong ginagawang project. Siyempre, as the local chief executive, di ba, sa bayan namin, mas maganda na alam namin kung ano yung mga nagagawa, aware kami. Pero at least, alam namin, di ba, kung ano yung maitutulong or kung ano yung pwede naming maiambag sa mga projects. At syempre, kami ang nandito, mas alam namin yung nangyayari. Sa zona po ng ating Pangulo, marinig po natin ang mga konkretong plano para po sa flood control projects in collaboration with the provincial government of Pampanga at lahat po ng ating munisipyo hanggang po sa barangay level. Sana maramdaman natin lahat ng mga proyektong ito at yan po ang ating inaasahan.
Pero sana totoo din yun na mapapahiram ng pera yung mga small business para hindi na sila mangutang sa mga 5-6, para yung mga tao, yung mga small business, kumita sila. Sana po maging totoo yun. Isa na ako doon, siyempre. So wala na daw pong babayaran na hospital bill sa mga DOH hospital gaya po ng JBL. Ano po yung opinion niyo po about that? Salamat kung ganun kasi nakakatulong sila sa taong mahirap na walang anong pambayad, ganun. Lalo na. Yun po, sinabi niya nga po na libre na daw pong magpagamot sa mga kahit anong serbisyo po ng JBL, no? Maganda naman po ba? Dahil po may kaanak po kayo nandito sa JBL ngayon, maganda naman po ba yung kalidad ng serbisyo po nila? Ay, opo. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin, gano'n. Mas nakakatulong din po yun sa mga students para po hindi lang po, parang hindi po nanineglect yung mental health po nila kasi mental health matters po talaga. So yun po, makakatulong po sa amin. Dahil sa henerasyon natin ngayon, we know na marami ng mental health problems yung pinagdadaanan ng mga kabataan. No? Isa na doon yung depression, anxiety, lalo na kapag nag-aaral ka. Pabor ka ba na bigyan niyang importansya ito or naniniwala ka pa ba na bibigyan niyang importansya ito lalo na sa mga kabataan? Pabor po ako na bigyan po niya ng importansya pero hindi ko lang po alam if tototohanin niya. Since ganito po yung nangyayari sa bansa natin ngayon. And marami po pong issues sa yun po, sa bayan po natin na hindi niya natutupad and yung mga pangako po niya na wala pa rin pong nangyayari. What I saw po sa social media ngayon, halos yung mga kabataan po yung parang tumutulong sa pag-campaign po na bumoto ng tama, like vote wisely po, ganun. And nakita ko rin po yung mga binoto nila is hindi po sa pangalan or apelido or sa dynasty po, kundi sa plataforma po ng kandidato po. Yung kakulangan ng classroom, matagal na problema na yan ng DepEd noon pa. Taon-taon na lang kapag nagbubukas ang school year, sinasabi ng gobyerno, kulang ang mga classroom, kulang ang mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Pero ang nakakalungkot, sa napakataas at sa dami ng budget ng DepEd sa lahat ng ahensya ng gobyerno, still, hindi pa rin matugunan yung mga kakulangan sa classroom. Kailangan itong pagtuunan ng pansin. Ngayon, ang tanong mo kanina, paano ito makakatulong o makakatugon sa mga pangangailangan ng mga estudyante at mga guro? Malaki ang may tutulong nito kung talagang bibigyang pansin ng gobyerno yung kakulangan ng mga classroom at kakulangan ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ayusin ang sistema para tumaas ang antas ng ating edukasyon. In fairness naman sa BBM administration, ginagawa niya lahat ng makakaya niya upang matugunan ang problema ng edukasyon. Yes, nararamdaman namin ito. Siguro yung overload tsaka overtime, dapat bigyan ng mas maraming insentibo o benepisyo ang mga teachers para mas lalo nilang magampanan yung kanilang mga tungkulin at responsibilidad pagdating sa pagtuturo sa mga bata sa mga iba't ibang pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Given nga po daw na libre na daw po yung mga pag-aabutan natin gaya ng JBL, kamusta naman po yung serbisyo nila? Minsan okay, minsan hindi. Minsan meron talagang mga pasaway ng pasyente, may pasaway din naman na nagbabantay. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Simula nung pag-apak niya, or nung nangangandidato pa lang siya, we all know na ang dami niyang naging project. First of all, sinabi niya nga na ibababa niya into 20 pesos yung bigas, which is hindi nangyari. And sadly, kawawa ang mga farmers kasi sila ang naghihirap, pero sila ang nalulugi. So, sa nangyari, hindi mahirap ng paniwalahan na
magagawa niya pa yun. Lalo na ngayon, nagkaroon ng kalamidad, yung mga takbo ng mindset niya, napakalayo. Kumbaga, na yung sasabihin niya na yung baha gagamitin tag-ulan, sa tag-init. Which is napaka-imposible ng mga nagiging plano niya. And hindi siya nagiging konektado sa kung anong dapat na. Bumaba naman yung bigas. Kaya lang, hindi naman ganun na para sabihin mong ano ba ang tawag dito? Napatunayan niya. Ganun pa rin, marami pa rin naghihirap sa mamamayang Pilipino. Diba? Lalo na ngayon, mas grabe yung krisis. Mababa nga ng konti ng 20 yung bigas, pero yung mga bilihin naman katulad ng ulam, grabe. Sobrang taas. Sample, yung manok, 280 per kilo. Yung baboy, 400 plus. Oh. Ano na lang ulam namin? Itlog. Pati itlog, mahal na rin. Oh. Pero ganun pa rin. Parang feeling ko krisis pa rin. Wala pa rin pagpapatunay tungkol sa bigas. Ganun. Yun lang. Labas ang tubig. Ginawa po. Sige, nasita rin nila. Tinanggal yung mga chain block, tinanggal yung drive, para hindi na mabusan. Nakita po nyo yan? Small water. Tapos yung tributaries na yan, wala siyang tubig. Lahat po ng tubig namin sa loob ng Santo Tomas, ginagastusan po namin. Pinapump out po namin papunta sa malaking ilog. Dahil nga ho, hindi na kami makaasa sa natural flow of water going Manila Bay. Imbes na lumabas po ang tubig namin, pumapasok pa ang tubig ng Manila Bay papunta sa amin. Tignan nyo rin ho ang sitwasyon namin. Hindi naman ho itong baha na ang bayan namin, tapos dadaan na naman ang tubig na yan sa 4 na barangay. Itong panahon na to, wag muna ho nating buksan yan. Pare-pareho tayong may tubig. Makakaasa ho kayo, pag wala ng baha sa aming bayang Santo Tomas, ilalabas ho natin yan ng unti-unti. Tutulong po ako. Gusto namin lahat ma-save natin, kahit sila. Hindi natin pangarap bahain yan. Ba't natin pamangarapin yan? Magkakaibigan tayo at magkakapatid tayo. Hindi po namin gagawin sa inyo yon. At never namin gagawin. Wala po sa pangarap namin yan. Kaya kami nandun para ipakita naman ang sitwasyon ng nangyayari dito sa ating bayan. At talagang ang taas namin, 10 feet ang taas namin tubig sa kanila. Wala po tayong away. Magkakapatid po tayo, wala tayong away. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Hindi namin gagawin yon. At siyempre, pangarap din po namin na safety din kayo kapareho namin. Kaya ito, ginagawa natin na paraan para mag-usap kung ano talaga magandang gawin sa bawat isa sa atin. Ayun nga, puro relate muna kasi pansamantala lang naman pagkakaano naman to at pansamantala lang kahit konti siguro makakatulong naman to. Tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy. Kasama ko ang anak na si Mark Lapid, at si Maynard Lapid, si Congresswoman dito sa 4th District. Yan, lalo na yun. Halos yung 4th District, lubog eh. Opo, 100%. Hindi kami nagsama-sama kasi automatic kami lahat. Talagang hindi kami nag-iiwalayan. Kaya pagdating sa disaster o anuman, kalamidad o sa pangangailangan ng Pampanga, tulong-tulong po kami. Unexpectedly, sa sobrang lakas po ng ulan, nag-overtop po ang ating mga ilog, yung tubig ilog pumasok po sa aming bayan, kaya ho kami binaha. But then again, this is a learning experience at siyempre po nakakataba ng puso at gusto nating labanan ng baha dahil nandyan ho si Senator Lapid na handang tumulong sa atin, ang ating Congresswoman Dr. Ana York Bondok, Governor Nanay at Vice Gov Delta. So, nag-arrange po ang Philippine Army ng ambulance service. So, ginawa ko pong ambulansya ang Philippine Army. So, meron po tayo ngayong regular service. They meet at I think 9 o'clock in the morning. Lahat po nang magpapa-check up. And then yung mga animal bite kasi hindi ho pwedeng paliban ng rabies. So then they go to the army truck
brings them to Santo Tomas, the JBL, and then hinihintay po yung check-up nila. So hatid sundo basically. Isa rin po sa tasking po ng sundalo is hindi lang po yung makipaglaban. Also rin yung tumulong po when it comes to disaster response po sir, and humanitarian assistance. Nung maglambat pa yung albog ko, which is balutan naman, maglambat yan. Yan naman makantakaligwa. So mag-prepare kami for the second wave para makapamieta mo pang South Karen Cabalenta mo. Plus mag-request kami pa kay national government nung makapamie lang nung ating pangayik sa ating pangakap or tupad makapamiela ka rin Cabalenta mo kasi ngayon do kailangan din talaga uling kesa ko na ngayon alam makapag-obra, kapanintunan. So ida po nga niya rin ngayon. So baka ilang next wave kakayan mi. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, ano na island na Big, hindi na siya halos makasampa dahil makapal na. Silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, the-dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Makabebe, kasi ano ngayon ang mga critical na yun, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Siyempre, kakaano kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kay Antibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano yun po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe at tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Yun, nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapul lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsa nyo lang ang pera. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Ang sakop natin eh. Monasteryo, yung SM talaga. Hanggang dito lang, di ba? Oo. Hanggang dito lang. Pulang-pulo. So, ito lang talaga yung cover ng Angeles. Yan, hanggang dito lang, di ba? Yan yung river channel lang na Tapang Balen. Na, Pulang-pulo. from here, hanggang dito lang talaga. Ito yung cover lang ng Angeles. The rest kasi, the rest sa ano na yan, sa San Fernando na. From here, may SM Metalabastagan tayo, no? Fernando na yun. Pulumbulo, yan. San Fernando na yan. Papunta doon. Dito yung Toyota. No? And of course, yung Magliman, kung titignan natin, dito mag-start. Sa may ano na rin siya. Halos San Fernando na rin. boundary. Ito yung kulay yellow na yan. Lalabas siya ng Magliman. So meaning sa Kabalansyan na maraming basura. So ang Magliman talaga halos dito mag-start San Fernando buo ang Magliman. Yung trick na yon. Yung sa San Fernando sa may Toyota, mayroon kaming portion dito sa may old Sapang Balen namin. Pero the rest San Fernando rin yung may cover na rin. Ito siya. Ito yung Toyota. Ito yung Magliman. So kung titignan mo, ito lang talaga yung sa amin. Sa usapin ng monitoring nyo, yung basura, hindi ganun ka... based dun sa ano, nandito yung ating section chief ng maintenance. Every time na bumabagyo or umuulan, pinapa-monitor talaga namin yung creek namin, no? Kung may mga dalang basura talaga para ma-address naman at mabawasan yung pagbaba, no? Kung meron man. So far kasi wala pa naman silang masyadong minimal, no? Napaka-minimal. Although yun nga. Trabaho rin yung LGU. So yung LGU pala dito, yun nga sabi ng maintenance engineer ko, kinukuha din naman yung basura, no? Hindi na hinahayaang bumagsak dun sa San Fernando. No? So paniwala ho ninyo, hindi ho lahat sa inyo yung basurang yun? Hindi naman po lahat kasi mas mahaba naman yung cover ng San Fernando dito sa Angeles. Kasi kung titignan mo, nasa 10% lang, no? Napakaliit nung river namin na galing sa Angeles, no? Napapunta sa San Fernando. Ito lang talaga yung cover namin. Ayun, klaro. No? Dito ho sa mga Maralitan, Tagalunsod, mga kaibigan, dito ho sa Angeles City, sa Abacan Access Road, meron na ho silang letter. Ito ho, mga kaibigan, lahat ho tumanggap. 10 araw ho raw na mag-self-demolish. At ating, pakilala ka muna. May tindahan siya ating. Opo, may puting tindahan po ako para lang sa aming mag-asawa. Sinasa ko po senior citizen. Ayan po siya, may sakit po siya. Kasi madidemolish po kami ng 10 days lang po, pinapaalis na po kami dito. Maawa naman po kayo sa amin. Bigyan niyo po kami kahit relocation na maliit lang pong lupa na mapatayuan po namin kahit kubo-kubo lang. So kayo ho, hindi naman ho tutol na mag-self-demolish? Hindi naman ho kayo tutol? Hindi naman kami tutol, sir, kasi di ba hindi man amin to, nakikigamit lang din kami. Pero yung gusto lang namin po, tulungan din po kami kahit konti, di ba? Yun lang po ang amin gusto. Wala na ho bang uurong sa bahay nyo? Sakto Wala na na po, tingnan niyo po yung bahay namin. 2 tipa lang po yan. Ganun lang po. Ito na. Padim na po to. Ibang bahay na rin po yung nandun sa likod. Pinagtyagaan po namin yan kasi wala po kaming pang-upa. Mahirap po mangupahan. Wala po trabaho yung asawa ko. Ayan po asawa ko. Senior citizen na po siya. May sakit pa. Salamat po sa pagbahagi ng kwento at isa ho yan sa tututukan ng CLTV 36 News. Kasabay nga ho nitong pagbuo ng task force para malinis at ma-regulate ho yung basura, maging buhay ho yung ilog. Isa ho sa pinakikitungan ng lokal na pamahalaan yung mga informal settlers na nasa gilid ho, mga kaibigan, ng mismong Abacan River. At ang kanila hong apila for humanitarian consideration, mabigyan kayo ng relokasyon. Yun po, yun lang po amin po. Relocation lang po. Kasi mahirap po tawag ito, upa ng bahay. Mabuti kung meron 500 lang. Yun, pwede pa namin hanapin yun. Pero yung mga libo na, hindi namin kaya. Wala po kayo mga trabaho. Sawa ko po, walang trabaho yan. Actually, last year, yung other side nitong nasira, yung other side, yun, nasira din yun sa volume ng water last year. At nasira
So mabuti na lang din kahit paano hindi masyadong na-wash yung area, although may isang bahay. At ginawa naman nila yon. Actually ngayon, ginagawa nila. Ito lang part na to, na other side naman, itong nasira. Medyo may portion lang talaga na naiwan, na maliit. So siguro kaya doon yung, at tapos ang laki ng volume ng water, kaya ito naman other side yung nasira. Sa mga meeting with the Provincial Development Council, pero na-i-open yan, merong certain topic before na sabi ko nga, sana lang ang DPWH may coordination talaga sa LGU pag merong ginagawang project. Siyempre, as the local chief executive, di ba, sa bayan namin, mas maganda na alam namin kung ano yung mga nagagawa, aware kami. Pero at least, alam namin, di ba, kung ano yung maitutulong or kung ano yung pwede naming maiambag sa mga projects. At syempre, kami ang nandito, mas alam namin yung nangyayari. Sa zona po ng ating Pangulo, marinig po natin ang mga konkretong plano para po sa flood control projects in collaboration with the provincial government of Pampanga at lahat po ng ating munisipyo hanggang po sa barangay level. Sana maramdaman natin lahat ng mga proyektong ito at yan po ang ating inaasahan. Pero sana totoo din yun na mapapahiram ng pera yung mga small business para hindi na sila mangutang sa mga 5-6 para yung mga tao, yung mga small business, kumita sila. Sana po maging totoo yun. Isa na ako doon, siyempre. Wala na daw pong babayaran na hospital bill sa mga DOH hospital gaya po ng JBL. Ano po yung opinion niyo po about that? Salamat kung ganun kasi nakakatulong sila sa taong mahirap na walang anong pambayad, ganun. Lalo na. Yun po, sinabi niya nga po na libre na daw pong magpagamot sa mga kahit anong serbisyo po ng JBL, no? Maganda naman po ba, dahil po may kaanak po kayo nandito sa JBL ngayon, maganda naman po ba yung kalidad ng serbisyo po nila? Ay, opo. Kasi po yung asawa ko po na naoperahan, okay naman, gumaling naman po siya, na operahan siya ng maayos, na tsaka yung mga serbisyo nila talagang aanuhin kanila, aasikasuhin, gano'n. Mas nakakatulong din po yun sa mga students para po hindi lang po, parang hindi po na-neglect yung mental health po nila kasi mental health matters po talaga. So yun po, makakatulong po sa amin. Dahil sa henerasyon natin ngayon, we know na marami ng mental health problems yung pinagdadaanan ng mga kabataan. No? Isa na doon yung depression, anxiety, lalo na kapag nag-aaral ka. Pabor ka ba na bigyan niyang importansya ito or naniniwala ka pa ba na bibigyan niyang importansya ito lalo na sa mga kabataan? Pabor po ako na bigyan po niya ng importansya pero hindi ko lang po alam if tototohanin niya since ganito po yung nangyayari sa bansa natin ngayon. And marami po pong issues sa yun po, sa bayan po natin na hindi niya natutupad and yung mga pangako po niya na wala pa rin pong nangyayari. What I saw po sa social media ngayon, halos yung mga kabataan po yung parang tumutulong sa pag-campaign po na bumoto ng tama, like vote wisely po, ganun. And nakita ko rin po yung mga binoto nila is hindi po based sa pangalan or apelido or sa dynasty po, kundi sa plataforma po ng kandidato po. Yung kakulangan ng classroom, matagal na problema na yan ng DepEd noon pa. Taon-taon na lang kapag nagbubukas ang school year, sinasabi ng gobyerno, kulang ang mga classroom, kulang ang mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Pero ang nakakalungkot, sa napakataas at sa dami ng budget ng DepEd sa lahat ng ahensya ng gobyerno, still, hindi pa rin matugunan yung mga kakulangan sa classroom. Kailangan itong pagtuunan ng pansin. Ngayon, ang tanong mo kanina, paano ito makakatulong o makakatugon sa mga pangangailangan ng mga estudyante at mga guro? Malaki ang may tutulong nito kung talagang bibigyang pansin ng gobyerno yung kakulangan ng mga classroom
at kakulangan ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ayusin ang sistema para tumaas ang antas ng ating edukasyon. In fairness naman sa BBM administration, ginagawa niya lahat ng makakaya niya upang matugunan ang problema ng edukasyon. Yes, nararamdaman namin ito. Siguro yung overload tsaka overtime, dapat bigyan ng mas maraming insentibo o benepisyo ang mga teachers para mas lalo nilang magampanan yung kanilang mga tungkulin at responsibilidad pagdating sa pagtuturo sa mga bata sa mga iba't ibang pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Given nga po daw na libre na daw po yung mga pag-aabutan natin gaya ng JDL, kamusta naman po yung serbisyo nila? Minsan okay, minsan hindi. Minsan meron talagang mga pasaway ng pasyente, may pasaway din naman na nagbabantay. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati. Simula nung pag-apak niya, or nung nangangandidato pa lang siya, we all know na ang dami niyang naging project. First of all, sinabi niya nga na ibababa niya into 20 pesos yung bigas, which is hindi nangyari. And sadly, kawawa ang mga farmers kasi sila ang naghihirap, pero sila ang nalulugi. So, sa nangyari, hindi mahirap ng paniwalahan na magagawa niya pa yun. Lalo na ngayon, nagkaroon ng kalamidad, yung mga takbo ng mindset niya, napakalayo. Baga, na yung sasabihin niya na yung baha gagamitin tag-ulan, sa tag-init. Which is napaka-imposible ng mga nagiging plano niya. And hindi siya nagiging konektado sa kung anong dapat na. Bumaba naman yung bigas. Kaya lang, hindi naman ganun na para sabihin mong ano ba ang tawag dito? Napatunayan niya. Ganun pa rin, marami pa rin naghihirap sa mamamayang Pilipino. Diba? Lalo na ngayon, mas grabe yung krisis. Mababa nga ng konti ng 20 yung bigas, pero yung mga bilihin naman katulad ng ulam, grabe. Sobrang taas. Sample, yung manok, 280 per kilo. Yung baboy, 400 plus. Oh. Ano na lang ulam namin? Itlog. Pati itlog, mahal na rin. Oh. Pero ganun pa rin. Parang feeling ko krisis pa rin. Wala pa rin pagpapatunay tungkol sa bigas. Ganun. Yun lang. Thank you.